We can be setting go. Atlanta Designer Rugs, hindi yan. Ang daming ang rug. Tas mura nga. $49 lang yung 5x8. Yan. Mami yan. Mga gusto ko yan. Is this nice? Or amazing? What? Ngayon namin bibilhin yung rug na para sa salas. Actually, kung ako lang sana, okay na ako na walang rug. Kasi alam ko naman, eventually ay lilipat lang din kami in a few, well, basta, lilipat lang din naman kami. Siyempre, naka-apartment kami. Malay mo makakita din kami ng bahay dito. Or baka hindi namin magustuhan eventually yung place namin ngayon. Pero, kaya gusto ko na kahit hindi na sana kami bumili ng rug. But, the thing is, si Mishi, ano siya, parang madulas yung floor. Tapos, pag nagtatalon siya, or kapag, malaki na kasi siya ngayon, pag tumatakbo siya, maingay guys. So, I need something na pang cushion para hindi maingay yung floor kasi baka magreklamo yung nasa first floor. So, yun. Kung pwede lang sanang lagyan namin ng carpet yung buong bahay para ma-insulate yung sound, ayan, ay gagawin sana namin. Pero yun na lang, rug na lang muna sa salas. Though, alam ko mas mahirapan na kaming maglinis ngayon kung sa salas. Kasi kung minsan si Mishi, habang nanonood siya ay, she likes to eat her snacks there. Nakaupo siya doon kay Papi. Tapos, kumakain siya ng snack niya doon. So, it will be a big challenge. So, siguro hindi masyadong light yung bibilhin namin na rug para mas madaling maglinis. So, today, saan kayo bibili ng rug? Ayan. Madami na akong nakita ng mga rugs. Actually, yung pinakamura na nakita naming rug sana ay sa Sam's Club. Napunta kaming IKEA. Medyo mahal sa IKEA. Tapos wala kaming bet na kulay. Sa Sam's Club, meron na akong gusto na kulay. Tapos pasok din siya sa budget namin. Parang 100 plus or 200. Almost 200 yung size na gusto namin. Pero dahil nung pagdating namin dito sa Georgia ay nag-download ako ng TikTok. Ayan, may nakita ko na mga saan pwedeng bumili ng rug. So pupunta kami ng rug outlet sa Norcross, Georgia, which is 43 minutes away from us. So samahan nyo kami papunta doon and tingnan natin kung may mga options ba. Kasi parang maganda yung pinapakita nung TikToker na content creator about doon sa mga nila. So we need a 9x11 rug kung may ganun bang size. Or kung hindi, kung 10x12, masyado siyang malaki, daddy, no? Siguro 9 by... Kasi pala yung 11, daddy, inano ko hanggang sa door. Okay lang na wala pala sana sa door banda eh. Siguro mga 9 by 10 or 8 by 10. Kahit 10 by. Oh, 8 by 10, or ganun. 10 by 10. Okay na yun. So, yun yung kailangan naming hanapin. So, samahan nyo kami ngayon, guys. Tara. Atlanta Designer Rugs, hindi yan. Doon tayo sa outlet. Ayan o, rug outlet. Here, Baning-ning. You okay? Tas mura nga, $49 lang yung 5x8. Pero yung kailangan, etong 8x10 daddy, 70% off the price tag. Okay. 70% off. Joy na ba, Joy? 9x10. Ang laki ng 9x10 daddy. Masyadong malaki pag 9x10. Ang ganda 5x8. So, okay lang ata. Ha?
Kung hindi maliit ito. Kasi yung upuan pa lang natin hindi nakasya. Ano nga, anong size ito? 9 by 6 sabi. Yeah, 6 by 7 by 9. 7 by 6 by 7, 9 by 2. Para sa ano, kusina. Kulay ng upuan. 5 by 8. Yung mga 5 by 8, yun yung mura. Ay, ito yung mga pang-outdoor natin, no? 599. Ang kanina may ata ni. Ito na 8 by 10. Kaya nga eh. 7.10 by 10. 7 feet. Ano na nga kasi, di ba 9 yung papunta sa harap, tas 10 yung pag ganon. So, pwede sanang 9 yung pag ganon. 1.3 kapag 8 by 10. Parang 3,400. Ito. Kaso may pag-green siya. Ito, Yan. 8 by 10. Yan, okay na yan. Ganda sana nito. Ayoko yung ganda daddy oh. Nice, no? Yan. Tapos hindi siya yung mataas. No? Parang ito yung sakto lang. Madali lang. Ayan. Tapos, hindi na natin kailangan ng pad. 209. Mukhang okay na. Tama ka dapat nito. Memorize mo to ah. Okay na lang. Picturean ko lang. Puro blue. Ito. Yan. Mami yan. Mas gusto ko yan. Itong dark niya, ilagay natin malapit sa mag-couch. Ganda. Ikaw na eh. Pero yun nga lang, malight siya. Pero, yung pink nga, magiging cohesive yung ano natin. Sa upuan. Yung dining table natin, tsaka doon sa ano. Pero 7 by 10. Late. Ito, daddy. Yan. Okay lang. Maganda rin, no? Hmm, 8 by 10 kita natin eh. 100. Tapos dito pala kayo matapangarap ng gusto natin. Magkano? Wala. 100. Ayoko. Ito ko daddy yung pink. Tingnan mo po kasi. Kami, let's go to mami. Kami na siya. Look. Tsaka manipis. Tsaka ito yung kailangan mo Pad. ng mat. Yan o. Kasi bluish. Ang ganda o. Yung may beach house sana tayo. Wala lang tayong beach house. Doon talaga yung mura de. Yung 600 plus. Na 8 by 10. Katawa mo sa balang size. First time here, right? It is. I saw it on TikTok. Oh, okay. Yeah, people come, they post, you know. Yeah. Do you use Google Review? Will do. If you don't mind, can you give us Yeah. we need your support? I saw a while ago that you guys have online shop already? Yeah, that's only online. Oh. So not the things from here. Oh, okay. It's exclusive, you know. Okay. Guys, so nakuha na namin yung rug. Actually, nilalagay na ni Daddy. So nakakuha tayo ng discount na $10 for giving a Google review. Hi, Dada! Pwede naman. Ang bigat mo, anak ko. Hi, Dada! Dada, kunin mo nga muna. Let's go, Mishi Beng! Come on, Mishi. You're not a boy. Come on, let's go. We are done, guys. We got the goods. Ayan.
Tsaka si kuya, nagbigay siya ng discount. So, that's good. Promote mo daw. Hindi naman niya sinabi, mag-Google review ka lang, sabi niya. Excited naman ako kasi okay naman talaga. I'm gonna give Google review din. Pero maganda kasi yung sa kanila kasi sa checkout talaga, i-remind ka na nila na pwede bang, can you give us a Google review, sabi. So, yun. Good naman. Madami kang options talaga. Iba-iba. According to your, kung how fancy what you want. Yung iba, medyo mahal siya. Tsaka pwede kang magko-customize. Pwede magpa-customize? Sabi, nakalagay naman doon yung may mga catalog. Ah, talaga? Sabi niya yung sizes. Oh, pwede pala magpa-customize. Yun, yung iba is, kasi ang nakalagay, 699 ba yung atin, daddy? So, minus 70% siya is 209 or 210, ganun. Parang 200 na lang, tapos parang 12 yung tax, $12 yung tax. Kasi 6% yung tax eh. Babalik siguro kami kapag medyo naayos na namin yung balcony namin kasi gusto na ni Mishi na naglalaro sa labas. Parang yung mga tinitinda na, parang yung naka-display sa Mga naka-display sa IKEA, Ay, hindi sa IKEA, sa Rooms to Go. Rooms to Go, yeah, tama. Yung mga nasa Rooms to Go, ganyan. Sa Ashley, ganun. At saka yung mas mahal pa, yung tigwa 1,000 plus. 1,000 plus, so parang 400 something na yung magiging presyo. May iba naman siyang collection, parang mas fancy siya compared siya sa binili namin. So, hindi naman namin parang gusto ko lang nga sanang budget namin is 100 and below. Kasi yung 100 and below nila is hindi yung size na kailangan namin. Mas maliit siya na may size. tag 100 sila. Kaya nga may tig 100, pero hindi yung 8x10, daddy. 5 pa yun. 5 by something. Yun. Tapos may mga pang outdoor din sila. So maganda. Maganda dyan. I highly recommend. If you are from Atlanta Metro, kami sa Gainesville 45 minutes. So kung nasa Atlanta kayo, sobrang lapit na lang siguro nito. Kasi Atlanta Metro siya eh. Metro Atlanta. Metro Manila. Ayan. Pwede na daw si daddy bumili ng bahay. Kaya na niyang maglagay ng TV. Kaya na niyang magbuhat ng carpet. Construction ka pala eh. Carpentero. Sorry. Ang tagal na nag-sink in ang sinabi mo. Gaman yun. Hindi ka pa pwede magkabahay. Tawa din siya. You wanna go down? Down. Oh, go. Go. Alright guys, so try nating ayusin na tong rug para mas comfortable na maglaro ang baningning natin dito sa salas. Kakalinis ko lang ito ng guys, yung aming salas for now. Okay naman siya. Parang umaliwalas yung part na may couch na kami. So, mas maliwalas na siya tingnan. Pero, for sure, mas dumihin yung part na yan. But it's okay. Linisin na lang natin. Diba? Feel na feel nung isa. O, takbo na siya ng takbo. Kasi hindi na nadudulas. Ano? Wala lang tayong coffee table. Kasi kung lalagyan natin ng coffee table yan, sisikip na naman. So, okay na yan para maluwag yung mapaglaruan ni Mishi. Buti na lang to nakuha namin na rug ay hindi ito yung makapal, yung mahahaba. Actually, gusto ni daddy ng ganon. Pero mas mahirap yun na linisin. So, ito, sakto lang yung cushion niya na parang may texture pa rin mafe-feel mo. Lord, nag-ano na sa floor yung anak ko. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan na, feel na niyang umiikot-ikot dyan. No, diba? Mas happy ka na dyan?
Olo. So, mas okay na to ngayon na may ganito siya. Mas comfy. Hindi na siya madulas. Tapos, pwedeng higa-higaan lang ni Mishi. Mas mahirap nga lang i-maintain to talaga kaysa sa bare na floor. Pero it's okay. Para lang mas comfy lang din siya. Olalalala. Buti na lang numura. Ang ganda ng texture niya, Daddy. Sarap sa paa. You like it here? Where's Papi? Where's Papi? Oh no! Papi's gone! Or sila? Asan na si Papi niya? Hindi ko alam. Andun sa ano? Lagay mo pa rin dito si Papi niya, Daddy. Ano? Ah, siyempre? Here nga! Here! Nahulog na yung pantalon mo! Easy! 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 Meron naman pwedeng pagpalinisan ng mga ganito na dito. If you want. Ah, siyempre? I-return natin. Kailangan natin ng mas makapal. May nauuntog naman. Amazing! Is it amazing? What can you say? What can you say sa rug natin? Is this nice? Or amazing? What? The rug, is it nice? Yeah. Is it nice?